So ayan, naka-headband na ako para mas malinis yung mukha natin pag naglagay tayo ng product. So again, ito yung product na ating i-review ngayon. Welcome back again dito sa channel ko. So, napansin nyo, napaka-plain na naman ang aking mukha. So, ibig sabihin yan, meron na naman akong i-review para sa inyo. Wala akong nilagay sa mukha ko kahit kilay o moisturizer. Except sa labi, naglagay lang ako ng konting, Lucas Papaw. Ito. Sobrang naging favorite ko na to kasi pak na pak tong Lucas Papaw na to. Meron akong unboxing first impression ng product na to. Kung gusto nyo mapanood, ilalagay ko yung link dito sa may taas o kaya sa baba sa may description box. Ang ini ng kapitbahay namin, bad trip naman. Ayaw na kapag film, kaya ayaw mag-film ng umagi. Ay, nakakainis naman. Ignore nyo na lang guys, tuloy natin to. Sayang naman yung oras ko. So, ituloy na natin ang aking pagre-review. So, ito na ulit yung re-review ko. By the way, kung hindi pa po kayo kapamilya dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Click nyo lang yung subscribe button dito, banda rito sa baba ng video na to. And also yung bell button, click nyo na rin yun para every time na meron akong i-upload na bagong video dito sa channel ko, meron pong notification na darating sa inyo. So, simulan na natin ang pagre-review. Ito nga siya, ayan. CC cream ng Katidal. Ibig sabihin ng CC, color control, nakalagay dito. Tapos, meron itong SPF 50 plus PA plus plus plus. Tapos, sabi niya, speed white. So, sa likod, ganito lang yung sa likod niya. Ayan. Nakalagay din dyan yung Katidal Speed White CC Cream. SPF 50 plus PA plus plus plus. Tapos, nakalagay dyan yung mga ingredients niya. And then, yung how to use niya, nakalagay din dyan. Tapos, made in Thailand. Ayan. Akala ko to, made in Korea. Made in Thailand pala siya. Ito. Ayan. Tapos, yung laman niya is 6 gram. So, hindi mo siya masyadong kita rito sa likod natin tingnan. Ayan, pakita ko sa inyo. 6 gram yung laman niya. Ayan. Tapos, wala siyang shade na nakalagay. Kaya naisip ko, baka wala talaga siyang shade na iba. Baka ito lang. Kasi wala siyang nakalagay na shade. Nakalagay lang color control. Yun lang. Pero shade, wala. Wala akong nakita. Kasi naghahanap din ako ng shade. Kasi nga iniisip ko, baka made in Korea. Eh, made in Thailand pala to. Pero nung nasa Watson ako, iniisip ko baka made in Korea, maputi. Alam nyo na naman, pag Korea, di ba maputi? Sabi ko nga sa inyo, morena ako. So, pangit naman ako maputi. Wala akong nakitang ibang shade doon. Ito lang talaga. Yun lang. Ah, ito nakalagay rito, oh, formulated in Korea. Pero made in Thailand siya. Wala siyang shade. Wala, wala talagang shade. So, simulan na natin ang pagre-review. Ang price pala nito is, nabili ko siya sa Watson ng 39 pesos lang. So, ganito lang siya, yan. So, simulan na natin. So, maglalagay muna ako ng aking favorite na headband. Favorite ko to kasi gusto kong pag tuwing magre-review ko, nakatago lang yung hair ko. So, lalagay ko na muna siya. Sisimulan ko siya sa moisturizer. Ito talaga yung pinaka-favorite na moisturizer ko talaga, yung Myra E, yung product na Myra E. Ang ingay guys, pasensya na kayo kasi parang may nagukay yata doon sa kapitbahay namin. So, ito na siya. Lagyan natin siya ng konti lang. Hindi talaga ako hindi ako nagamit ng product ng walang moisturizer kasi nga dry nga yung mukha ko. So, inuuna ko sa noo. Ayan, kapag nakapaglagay na ako ng moisturizer, saka ako ilalagay yung mga BB cream, CC cream. So, eto na nga siya. Gupitin natin siya. Hindi ko alam kung saan part ko siya gugupitin. So, siguro dito na lang, sa babang part ko na lang siya gugupitin. Kasi, pabilog kasi yung dito niya. Masyadong malaki yung bilog.
So, banda rito ko na lang siya gugupitin sa mga bandang baba. Para maliit lang yung pagiging butas niya. Yan. Tapos, kuha lang tayo ng konti. Pakita ko sa inyo. Oh, parang ang light na ito sa akin. So, ayan. Ganyan yung consistency niya. Yan. Creamy siya, pero medyo nagra-run siya sa kamay ko. Ayan, nagra-run siya, oh. Pero hindi naman siya runny talaga na parang yung runny na tubig talaga. Hindi naman. Ayan. Yung amoy niya, sobrang light lang nung amoy niya. Parang yung mga normal na CC cream lang. Ewan ko lang kapag nilagay natin sa mukha, baka magkaroon ng ibang amoy o magbago yung amoy niya. So, itry natin. Ano siya? Parang runny nga siya. Nagtutubig. So, ang gagawin ko, dito ko muna siya ilalagay sa isang side muna ng mukha ko para ma-confirm natin yung walang CC cream na katidal. So, gagamit lang ako ng beauty blender. Nabubulol ako. So, iwas natin yung hair. Blend natin. Parang maputi ha. Wala kasi siyang shade na nakita ko doon. Hindi ko alam kung wala pa talagang shade. Kasi wala rin nakalagay na shade sa shade niya. Parang maputi sa akin. So, ituloy natin. Tignan natin. Iseset naman natin siya mamaya. So, ayan, kapag ka first layer, yan siya. Nakita niya yung pag-iba. Parang na-even out niya lang yung balat ko rito compared dito sa walang CC cream na katidal. Parang nag-boom lang siya na konti. Pero wala siyang coverage. Yun nga kasi CC cream lang naman, di ba? Parang mga BB cream lang din. Parang i-even out niya lang yung kulay ng mukha mo. Wala siyang coverage talaga kasi hindi niya natakban yung mga blemishes ko. So, itatry ko na lagyan ng another layer. Dito lang ulit sa side, kabilang side ng mukha ko. Titingnan ko kung may pag-asa pang matakban, especially yung pecas ko. So, ito yung pecas ko. Ayan. And then, yung ilalim ng mata ko. Try natin kung may pag-asa pa. So, ayan, pangalawang layer na yan, ganun pa rin. Wala talaga siyang coverage. Yun lang. Nag-shiny lang yung mukha mo. O yung mukha ko. Parang mga Koreana, parang ganun lang. Ayan. Kung Morena kayo, kagaya ko, tapos dry skin, siguro maganda to. Hindi lang natin alam kung mamaya kapag natapos. So, titingnan natin. So, gagawin ko, lalagyan ko na yung buong mukha ko. Titingnan natin kung ano yung mangyayari. Ayan, nakita nyo, oh. Maputi sa akin yung kulay niya. Tapos, wala siyang coverage. Kasi nga, CC cream lang naman siya. Color control ang nakalagay sa parang niya, label niya. P-
Pero kahit papaano, parang nag-boom yung mukha mo. Dito ako natingin sa ano, sa monitor, sa viewfinder. Viewfinder ba tawag doon? Viewer. So yung natira sa kamay ko, ilalagay ko sa leg ko. May natira pa kasi. Para pantay siya. Pag ganito yung mga CC cream, ano siya, lightweight siya. Wala pa naman ako nagagamit na BB cream o kaya CC cream na mabigat sa mukha. Kalimitan lightweight talaga. Huwag nyo kalimutan lagyan yung leeg para pantay yung ating kulay sa leeg. So, ibe-blend ko lang siya ng ayos. So, ayan siya. Nilagyan ko na yung buong mukha ko pero hindi ko pa siya nalalagyan ng setting powder. Gusto ko munang ipakita sa inyo yung itsura niya sa mukha. Alam nyo mo guys, ang maganda rito kasi meron siyang SPF 50. Tulad ngayon, di ba, summer ngayon, so pwedeng-pwede siyang gamitin kung lalabas kayo o magsiswimming kayo yan. Pwede nyo gamitin to. Hindi ko lang alam kung madali itong mabura kapag nagsiswimming na kayo. Kaya lang maganda nga dito sa Katidal na to na CC cream, meron siyang SPF. So, itatry ko siya na iset na gagamitin ko itong Nichido na setting powder. Ang kulay ko dito is, ano ba to? Creamy Glow. Ito ang gagamitin kong final powder. So, babalikan ko kayo para sa pakita ko sa inyo kung ano na nangyari dito sa Katidal CC cream na to. So, ayan guys. Naglagay lang ako ng yun ng Nichido final powder and then lipstick. Yung ginamit kong lipstick is yung sa Avon. So, ito siya, yung pout na lipstick ng Avon. And then, nagkilay lang ako ng konti. Napansin ko dito sa Katidal CC cream, kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, lightweight siya, tapos wala siyang naging ibang amoy o nagbago yung amoy niya. Sobrang mild lang ng amoy niya. Sobrang mild lang ng amoy niya. Kung ano yung amoy niya, nung inamoy ko siya kanina, ganun pa rin yung amoy niya. Hindi nagbago. Meron kasi mga CC cream na pag inamoy mo siya ng solo niya, yung nasa kamay mo pa lang, tapos pag pinahid mo sa mukha, nagbabago yung amoy. Ito, hindi siya nagbago. Tapos, pwede mo siyang gamitin pang everyday use mo kasi nga sobrang lightweight niya. Tapos, hindi rin naman siya sobrang OA sa mukha na tipong makikita ng mga makakasalubong mo o ng mga kapitbahay mo na naka-foundation siya ikaw ng suot mo. Parang wala lang, parang second skin mo lang tong Katidal na to. Yan. Parang in-even out niya lang yung mukha mo. Pinag-blooming ka lang niya. Pero, yun nga sinabi ko sa inyo kanina, wala siyang coverage. Kung naghahanap kayo ng coverage, wala tong coverage. Wala siyang coverage. Alam naman natin kapag CC cream at BB cream, wala talaga siyang coverage. Kumbaga, meron akong nakitang BB cream na may coverage. Yung eye white yun, parang na-cover niya yung blemishes ko. Pero ito, wala. Wala talaga. Parang pagagandahin niya lang yung balat mo, yun nga, kasi nga, meron siyang formulated ng Korea. Alam niyo naman mga Koreano, di ba? May hilig sila magpaganda ng mga mukha. Parang ganun lang. So, ayan, papakita ko ulit sa inyo. Iyan ko ulit yung ano ko. Ayan lang siya, yan. Sabi ko nga sa inyo, in-even out niya lang yung, tawag dito, yung mukha ko. Pero, other than that, wala akong nakikitang ibang nagbago sa mukha ko. Kasi kita pa nga yung mga blemishes ko, di ba? Ito. Pekas ko, kita pa rin ito. So guys, yan lang sa ngayon. Maraming salamat ulit sa panonood nyo ng another review ko dito sa channel ko. So sana nagkaroon kayo ng konting idea dito sa product ng Katidal CC Cream. So, again, doon sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Click nyo lang po yung subscribe button dyan sa baba ng video na to, dito sa baba na to. And also yung bell button, nakatabi ng subscribe button, i-click nyo na yan para sa tuwing meron akong i-upload na bagong video dito sa channel ko, meron pong notification na darating sa inyo. Marami pong salamat. Babu!